Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Jesred M. Andasan from BSMA 3D. So, ang topic natin ngayon, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa frequency ng generator. So, ano nga ba yung frequency? So, punta tayo sa frequency. So, sabi dito, generator frequency is the number of electrical cycles per second measured in hertz, and this directly proportional to the engine speed. So, sabi dito, yung generator frequency daw ay sinusukat sa pamamagitan ng hertz o unit niya na hertz. Dahil ang electrical cycle per second natin o ang frequency natin ay equal sa unit na hertz na tinatawag natin. So, ito daw, ang frequency natin ay directly proportional to the engine speed. So, pag sinabing directly proportional, pag nag-increase yung speed ng ating engine, mag-increase din yung ating frequency. So, since yung ating frequency is tinatawag ding electrical cycles per second, sa isang segundo, nakakabuo siya ng 60 cycles. So, meron siyang 60 cycles sa loob ng isang segundo. So, makikita nyo dito sa diagram dito, merong sine wave na tinatawag. Yan yung nagsisimbolize sa frequency. Bakit naging sine wave siya? Kasi meron tayong fluctuating magnetic field na kung saan napupunta sa North Pole at napupunta sa South Pole. Kaya nabuo yung frequency na to, which is measured nga as hertz. So, next tayo. So, nakikita nyo dito, ito yung sine wave, which symbolizing the frequency. So, sabi dito, pag nadadagdagan daw yung field poles, nadadagdagan din yung ating frequency. Tumataas yung ating frequency. So, pagka meron tayong 2 poles, ang equivalent nun is meron tayong 1 hertz. Kasi, pag dalawang poles lang, ang equivalent lang nun is 1 hertz. Pag apat na yung poles natin, ang equivalent na nun is 2 hertz. Bakit hindi tatlo? Bakit hindi apat? Dahil meron nga tayong puro even lang yung number ng poles na idadagdag, hindi nang pwedeng tatlo, hindi pwedeng 5, ganon. Dalawa-dalawa yung dagdag niya. Kaya tatandaan natin, pag nakadepende yung frequency sa number ng poles o sa speed ng ating engine. O sa madaling sabi, directly proportional silang dalawa sa frequency natin. So, lagi natin tatandaan, pag nadagdagan yung poles, madadagdagan din yung ating frequency. So, sa isang cycle na to, katulad sinabi natin kanina, meron siyang, sa isang wave na to, meron niyang, sa isang segundo na yan, nabuo yan sa 1 second. So, 1 cycle yung tawag sa isang wave na yan. 2 cycles pagka. So, 1 cycle, yun yung sign ng ating frequency. So, lagi natin tatandaan yun, yung sa number of poles at yung number of poles ay directly proportional siya sa ating frequency. So, next. So, ano nga ba yung formula ng frequency? So, dito naman tayo sa formula ng frequency. The frequency of the generated voltage is dependent on the number of field poles and the speed at which the generator is operated as indicated in equation. So, given the formula ng F is equals to N over 60 times P over 2, where yung N is yung speed ng armature natin na naka RPM. Kaya in-over siya sa 60 para maging segundo dahil cycle per second ng ating frequency. Tapos, i-multiply siya sa number of poles over 2. So, kinalabasan niya, F is equals to NP over 120, where F is the frequency, P is the total number of poles, N is the rotor speed or RPM, tapos 130, conversion from minute to seconds, and from poles to pole pairs. So, dun nakuha natin yung ating formula na F is equals to NP over 120. So, para maintindihan natin, ma-appreciate natin yung paggamit ng formula na ito, magsasample tayo ng problem. So, dito, an 8-pole AC generator rotates at 16 RPM. What is the frequency? At what rotor speed should the generator operates to achieve 30 Hz and 60 Hz? So, ang unang hinahanap sa atin dito, 8-pole AC generator rotates at
1,600 RPM. What is the frequency? Hinahanap sa atin yung frequency. So, given nga yung formula natin na sulat natin. Then, given yung formula natin na F is equals to NP over 120. F is equals to NP over 120. So, direct sub lang yan. Isa-substitute lang natin yung mga given sa atin. So, may given tayo na 8 poles. So, tsaka 1,600 RPM. So, substitute natin. Yung N is the RPM na speed. So, 1,600 multiplied by number of poles, 8. All over 120. So, ang equivalent nito is equal yan sa, ang frequency natin is equals to, ang na-compute ko dyan is 106.67 Hz. So, ito na yung ating frequency para sa problem na yan. So, hindi pa tayo tapos kasi hinahanap pa yung ano naman daw yung at what rotor speed, kung gaano naman daw kabilis yung speed ng ating rotor. So, imamanipulate lang natin tong formula natin para makuha natin yung speed. So, paano ba may manipulate to? So, F, i-cross multiply lang, by cross multiplication, makukuha natin yung formula natin para sa rotor speed o sa RPM. So, F, given nga yung formula na F, is equals to NP over 120. So, cross multiplication, magiging F is equals to multiplied by, magiging times 120 is equals ngayon yan sa NP. So, ang hinahanap natin is yung N. So, i-divide natin sila both sides by P. Divide natin sila both sides by, sa sulat, sa P. So, makakancel ngayon yung P dito. So, iburahin muna natin. So, basta mag-i-equal yan sa N is equals to F multiplied by 120 over P. So, erase muna natin. Erase natin itong mga pass natin para meron tayong malaking space. So, yan. Meron na given yung formula natin. So, may formula na tayong F is equals to N pala, sorry. N is equals to F multiplied by 120 all over P. Substitute natin yung value. Ano ba yung F natin? 30 Hz. So, N is equals to 30 Hz. 30 Hz times natin sa, multiply natin sa 120 na sa 120. So, tapos, i-divide natin siya sa number of poles. Ilan ba yan? 8. So, 8. So, ang N natin is equals to, ang aking na-compute is 450 na RPM. So, hindi natin kailangan, kasi naka 120 na yan, automatic RPM na yan. So, 450 RPM. So, ganun lang din ang computation sa B. Gawin lang natin yung 60. Eto, gawin lang natin siyang 60. So, 60 Hz. Same formula. Maiiba lang yung ating sagot. So, equivalent niyan, pagka 60 Hz, 900 yung kanyang RPM.
So, is equal siya sa 900 RPM. So, ganun lang ang paggamit ng ating formula para sa frequency. I-manipulate lang natin, algebra, konti. Ayan. I-manipulate lang natin. Tapos, ayun, magka-come up na tayo sa ating sagot na makukuha na natin yung mga hinahanap na values. So, itong tatandaan lang natin, itong formula na F is equals to NP over 120. Pag ganitong mga sample problem. So, next tayo. So, dako naman tayo sa speed. Ano nga ba yung speed? Speed of a motor is the magnitude of the rotational velocity of the motor shaft. In a motion application, speed of the motor that dictates how fast the axis rotates. The number of complete revolutions per unit time. So, yung speed, nakabase lang yan sa gaano kabilis yung ikot ng ating shaft. Yung ating axis na tinatawag. So, yun yung madedetermine, yun yung speed na tinatawag natin. Speed o velocity. Or yung sabi niya dito, rotational velocity o yung pag-ikot ng ating motor shaft. Yun yung tinatawag. Doon natin mabibase yung speed. So, pagka ito din yung speed, yun din yung nagsasabi kung gaano kalakas yung ating motor. Speed tayo. So, hindi na to generator guys. Dako tayo sa DC motor, speed and torque develop. So, yung speed, paano ba nga na-develop yung speed dyan? I-develop yung speed natin, kung natatandaan nyo sa una-una nating mga video, pagka mas madami yung ating loop na to. Pag mas madaming loop, mas swabe yung ikot, mas mabilis yung ating motor shaft. So, next tayo sa torque. So, ano ba yung torque? Yung torque, siya yung rotating force natin. So, pag umiikot to, sa pag-ikot na yan, mas madaming loop, mas malakas na torque. Pag mas malakas yung torque, mas mabilis yung ating engine. Mas mabilis yung ikot na mapoproduce. So, sabi dito is a rotating force produced by a motor's crankshaft. The more torque the motor produces, the greater is the ability to perform work. Since torque is a vector acting in a direction, it is commonly quantified by the units Nm or pound-feet. So, yun lang yung tatandaan natin sa torque, na pag yung torque o yung rotation natin is mas mabilis, mas malakas yung torque na napoproduce. The more torque ay mas maganda para makapag-perform o mas maganda yung kanyang work na maipakita, dahil sa motor, yung ating ikot, pag mas mabilis, mas maganda. Kaya, yun yung tinatawag nating torque. Siya yung rotating force na tinatawag natin. So, dako naman tayo dito sa formula ng rotation speed. So, may given tayong formula para sa rotation speed na N is equals to 60 EBA over P over dito sa ating tinatawag na ito yung ating flux per pole na ang unit niya, ang sign niya. So, T tapos Z. Ayan yung ating given formula. So, dito naman sa kabila, after assembly, AP and Z is constant. N is equals to Ks multiplied by EB over T. T is equals to flux per pole is equals to Kf multiplied by IF and NF. So, next tayo. So, yung EB natin dito, ito yung mga meaning ng bawat nakalagay dito. So, yung N is the speed of the armature rotation, RPM. Yung A naman is the number of armature current paths. Tapos yung EB natin, yan yung ating back EMF. Tapos yung P, number of poles, and Z, number of conductors. So, sabi dito, Ks and Kf is proportionality constant. Tapos yung NF naman, field winding turns. Yun yung mga coils natin na nakaikot sa ating armature. Tapos, yung IF naman, yun yung current na dumadaloy dun sa mga coils na nakaikot. So, next. So, dito naman tayo sa formula ng torque develop. So, torque is equals to LA P
P, Z, tapos meron tayong T, o symbol na to is flux per pole over 6.28 6.283 A. So, torque is equals to 9.55 multiplied by PM over N. Tapos, meron din PM is equals to EB multiplied by IA. So, ito yon where T is the torque or Newton meter, A is the number of mature current paths, PM is power in armature. So, pag hinahanap natin yung armature, para makuha natin yung power in armature, kailangan lang natin i-multiply itong EB, back EMF, tsaka yung ating armature current. Pag multiply lang natin yan para makuha natin yung ating power sa armature. Tapos yung armature current natin is symbolizes this one. Tapos note, Weber is equals to 1 times 10 raised to the 8 power Maxwell. So, magdedepende din tong flux per pole natin, itong symbol na to. Flux per pole natin, kung Weber o Maxwell. Kaya lagi natin titignan dahil pagka Maxwell, meron siyang times 10 raised to 8 ang ating formula. Pagka naman Weber, walang nakalagay na ganun. So, after assembly, A, P, and Z is constant. So, magiging constant daw yung ating number of armature current paths, number of poles, at saka Z. Constant daw yan. So, torque is equals to KT, LA o current, IA to, current in ating armature. Tapos, itong T, itong symbol na to, which is the flux per pole. So, KT is also equal to proportionality constant. So, next, ito yung para sa ating torque develop. So, next tayo. Dako naman tayo sa types of DC generator. Ano nga ba yung mga types ng ating DC generator? So, dito, DC generator are classified into 3 main types based on the methods of field excitation. Yung una-una, permanent magnet DC generators. Number 2, separately excited DC generators. And last number, 3 self-excited DC generators. So, malalaman natin yung meaning ng bawat isa na yan. So, next. So, simulan natin sa permanent magnet DC generator. A permanent magnet generator is a device that converts mechanical energy into electrical energy. In this device, the rotor windings have been replaced with the permanent magnets. This type of generator cannot supply much power due to design, and it does employ in industry application. It is usually used in small applications. So, itong DC generator daw na to is pure permanent magnet. Kumbaga, tinanggal niya na yung mga armature windings. Oh, sabi dito, in this device, the rotor windings have been replaced. Pinalitan daw niya yung electromagnets kasi electromagnets nga yung tawag pagka yung metal with strong permeability ay napaikutan ng coil, electromagnets yan. Ni-replace siya ng permanent magnets. So, ito yung permanent magnets na ni-replace. So, yun yung ating permanent magnet DC generator. Wala na siyang mga rotor windings kasi nga pinalitan na siya ng permanent magnet. So, next tayo. So, next slide tayo. So, dito naman tayo sa separately excited DC generators. So, sabi dito, a DC generator whose field windings or coil is energized by a separate external DC source. The flux produced by the poles depends upon the field current with unsaturated region of magnetic material of the pole. So, sabi lang dito, DC generator daw, meron siyang separate na DC source. So, makikita natin dito sa diagram, nakaseparate yung diagram ng battery. So, pag may positive, negative, understood, ito yung ating battery. So dito, the flux produced by the poles depends upon the field current. So, yung flux daw na pinoproduce ng poles ay nakadepende sa field current na dumadaloy sa ating dito sa ating generator, sa ating DC generator. So, yun lang yung ating self-excited DC generator, yung nakaseparate yung kanyang DC source. Yan. So, next tayo. Dito naman tayo. Ito yung formula naman para sa separate DC generator. So, armature current
Etong IA symbolizes the armature current is equals naman siya sa IL. So, terminal voltage, B is equals to EG minus IA RA. So, yung EG symbolizes yan sa generated EMF minus siya sa current tsaka sa resistance. Electric power developed, EG multiplied lang sa atin. Para makuha natin tong electric power developed, pag multiply lang natin yung EG tsaka yung IA, yung current natin. Power delivered to load. So, ito yung formula nun. EG multiplied by IA is minus IR is equals siya sa IE, sa current E. Tapos, equals naman yan sa voltage, current A na ating dito sa ating load. So, next, ito namang self-excited DC generator. So, is a device in which current to the field windings is supplied by the generator itself. In self-excited DC generator, the field coils may be connected in parallel with the armature in the series, or it may be connected partly in series and partly in parallel with the armature windings. So, sinasabi lang dito sa self-excited DC generator, yung current daw, current to the field windings is supplied generator itself. So, siya mismo yung nagsusupply ng current sa sarili niya. So, sabi dito, yung self may be connected in parallel. So, pwede siyang connected in parallel na ganyan. Ito yung parallel na tinatawag natin. O kaya, nakaseries din siya sa armature. So, yun yung sinasabi natin sa ating self-excited DC generator. So, kadalasan ginagamit ito pag magpapailaw o kaya magcha-charge ng battery. Dahil constant yung pinoproduce niyang voltage. So, lagi natin tatandaan pag kaya gamit yan pag magcha-charge ng battery kasi constant yung voltage na ginagamit. So, next tayo. Dito naman tayo sa types of excited DC generator. Yung self-excited DC generator ay mayroong tatlong types. Yun yung series wound generators, tapos shunt wound generators, tapos compound wound generator. So, iisa-isahin natin ngayon yan kung ano nga ba siya. So, eto tayo. Magsimula tayo series wound DC generator. In this type of generator, the field windings, armature windings, and external load circuit are all connected in series as shown in the figure below. So, dito daw sa series wound generator, nakaseries sila. Itong load, nakaseries siya sa armature, yung series field, ayan. So, nakikita natin, nakaseries siya, paikot lang siya. Ganyan yung tinatawag nating series wound DC generator. So, ayan, nakikita na natin dyan, napaikot lang yung, nakaseries lang siya lahat. Nakaseries yung windings, yung field windings siya, nakaseries lang siya sa armature, yung armature winding, nakaseries siya sa load. So, paikot lang siya, nakaseries lahat. So, next tayo, series wound DC generator. Ito yung sa formula. So, pag hinahanap natin yung armature current, pag in terms sa series wound, yung current ng armature ay equal siya sa ISC. Ano ba yung ISC? Series field natin. Tapos, yung equal naman siya sa current ng load. So, equal yung tatlo na yan, tatandaan natin. Sa terminal voltage naman, equal yung voltage sa EG minus IA, tapos quantity, RA plus RSE. So, pag hinahanap natin yung voltage, ito yung formula na gagamitin natin. So, power developed in armature. Pagka naman power yung hinahanap, ito yung ating basihan. Power, tapos is equal siya sa EG, tapos current A. So, next, ano naman yung tinatawag nating shunt wound generators. Yung shunt wound generator ay is a type of current electric generator in which field winding and armature winding are connected in parallel, in which the armature supplies both load current and field current. So, yung armature daw, siya yung nagsusupply dito sa load at saka dito sa ating field current. Ito yung ating field current na tinatawag. So, nakikita nyo, pinagkaiba nila, itong shunt wound, nakaparallel siya. Hindi siya nakaseries dito sa kanyang armature. So, yun yung pinagkaiba ng dalawa. Yung series, nakaseries, from the word itself. Tapos yung, ito namang shunt wound generator, nakaparallel siya. Yung armature, nagpo-produce siya sa load at saka sa
shunt field sa ISH natin na tinatawag. So, paglabas niyan, ang pumapasok ditong voltahe is the current. Itong IA, pumapasok siya, lalabas yung ISH at saka yung IL. Yun yung ating shunt wound generator. So, next, ito yung formula. Armature current, IA is equals to IEG minus IARA. Terminal voltage is equals to BL, EG minus IARA. So, yung voltage, pag hinahanap natin, ito yung formula na gagamitin natin. Sa power developed naman in armature, PG is equals to EG, IA. Power developed to load. Pag load naman, ito, magagamit natin tong PL is equals to BL, IL. For load yan. Pag ganito yung formula na hahanapin natin. So, next. So, last type tayo ng generator is the compound wood generator. Pag sinabing compound, from the word set compound, naka-series at saka naka-parallel at the same time. So, sabi dito, the generator which has both shunt and series field is called the compound wood generator. And the magnetic flux produced by the series winding assists the flux produced by the shunt winding. Then the machine is said to be commutative compounded. So, yun lang yung aking pagkakaintindi sa compound wood generator. Pag sinabing compound wood, pinagsamang series at saka shunt. Where ditong shunt field, tapos itong nakaseries siya sa, yan na, nakikita nyo, nakaseries dito sa ating pinagsamang series fields natin. So, yung armature, nakaseries siya dito sa current, lalabas sa IH, ILL, tapos, yan, pinagsama siyang series at shunt generator. So, next, yung ating compound wound generator ay may dalawang klase. Meron tayong tinatawag na short shunt at long shunt. So, simulan natin sa short shunt. In a short shunt compound wound generator, the shunt field winding is connected in parallel with the armature winding only. In this type of DC generator, the field is produced by the shunt as well as series winding. The shunt field is stronger than the series field. So, makikita nyo dito sa ating diagram, etong series field, sabi dito, yung series field daw niya is stronger than yung shunt field daw ay stronger in series field. So, mas malakas yung itong ating tinatawag na shunt field. Itong nasa side na to, mas malakas siya dito sa ating naka-series. So, sabi dito, naka-parallel to. Tatandaan natin, pag short shunt, yung ating, pagka sinabing short shunt, yung ating field windings o shunt field windings, ay nakaparallel sa armature. So, yun yung tatandaan natin pag short shunt, nakaparallel siya sa armature. So, pag long shunt naman, next tayo sa long shunt, ito pala muna yung formula sa ating short shunt. So, pag hinahanap natin yung series field current or labeled as ISC, equal lang yun sa IL. Yung IA naman is equal siya sa IH plus IL, yung armature current. Yung shunt field naman natin ay equal sa quantity voltage plus ISE, RSE, armature current, tsaka sa resistance ng ating current over RSH, sa resistance ng ating shunt field. Terminal voltage ay equal sa EG minus IA, RA minus ISE, RSE. So, ano ba EG? Yan yung ating total EMF o generated voltage. Ito namang IA, yan yung ating armature current. Ito naman yung resistance sa atin para maging V. Kaya IA, RA, lagi magkasama yung IR na yan kasi para makabuo tayo ng volts yung ating unit. So, power developed in armature, PG is equals to EG multiplied by current. Power developed naman, ganun lang din, PL is equals to BL, IL. So, next tayo sa long shunt. Ano ba yung tinatawag nating long shunt DC generator? So, long shunt compound wood DC generators where the shunt field windings is in parallel with both series field and armature winding as shown in the figure below. Shunt field current is equals to in a compound wood generator, the shunt field is stronger than the series field. So, itong shunt field natin, pag long shunt, itong ISE natin. So, ito yung makikita natin. So, pag ito sa diagram, magbe-base tayo, nakaparallel daw pareho yung
both series field, nakaparallel pareho yung series field tsaka yung armature winding. So, itong armature na to, series field, nakaparallel siya din dito. So, lagi natin tatandaan yun, nakaparallel lang siya dito. So, balik tayo dito sa ating short shunt. Dito sa short shunt, itong ISE natin is equal lang din siya sa ating IL. Pagka short shunt. Pagka naman sa long shunt natin, etong ISE natin, ay, ipunta tayo sa formula. So, itong IA natin ay equal yan sa ating ISH. So, lagi natin tandaan, yung ISE, itong sa diagram na to, itong ISE, equal yan sa current ng ating, so sabi dito, current is equals to shunt field current. Ito yung shunt field current natin. Yung ISH ay equal yan sa, dito sa armature current natin, equal siya, kasi nakaparallel siya dito sa armature. So, lagi natin tatandaan yan, naputol lang dito, is equal, yung shunt field current natin ay equal sa current ng armature. Kumaga ISE, this is labeled as ISH, at saka IA ay equal lang. So, makikita natin yan dito sa ating formula. So, ISE is equals to IA is equals to IH plus IL. So, yung ISH natin ay equal lang sa, itong ISE natin ay equal sa IA is equals to IA is equals to ISH plus IL. So, dito naman sa shunt field, ISH is, para makuha natin yung current sa shunt field, ang formula natin is BL over RSH. Sa terminal voltage naman, para makuha natin yung voltage, ganun lang din. So, EG minus IA, RA plus RSE. So, ito yung gagamitin natin na equation para makuha natin tong terminal voltage. Sa power develop naman, ganun lang, PG is equals to EG current. So, yun, dito na nagtatapos yung ating presentation. Sana may natutunan kayo tungkol sa ating long shunt, sa frequency, at sa types ng ating generator. So, ako nga pala ulit si Jesril M. Andasan from DSME 3D. So, dadako naman tayo ngayon sa ating problem solving na 1 to 4. So, magandang araw mga kaibigan. So, andito nga ulit ako, si Jesril M. Andasan para mag-solve ng 4 na problem. So, ang una nating problem is a 4-pole generator has 500 conductors on the armature. If the generator is running at 1,200 RPM, find the average voltage generated between brushes for a lap winding, A, and B, a wave winding. The total flux per pole is 1 times 10 raised to 6 lines. So, paano ba natin isa-solve yan? So, may given tayong formula na pag hinahanap yung average voltage natin, ang pumapasok agad sa isip ko is yung formula na given sa rotation speed of DC motor. May given formula doon na EG is equals to P pons P and Z over 60 A times 10 raised to 8. So, yan. So, yan yung formulang gagamitin natin para ma-solve natin yung A, lap winding, at yung B, wave winding. So, isulat muna natin yung mga given. So, given, isulat muna natin. So, EG yung hinahanap natin. So, question mark. Yan yung generated voltage na hinahanap natin. So, EG, tapos P, T, and Z, A. So, yan yung mga given na ipoprovide natin. So, sabi dito, yung P, ang equivalent niyan is number of poles. So, ilan ba to? 4. Meron tayong 4-pole generator. So, ilalagay natin dito 4. So, dito, ang ilalagay natin dito, since ito yung ating flux per pole, itong symbol na to, sumisimbolo siya sa ating flux per pole. So, ito yung ating flux per pole. Sulat lang natin. 1 times 10 raised to 6. So,
Ano ba yung N natin? Yung N natin, yan yung ating speed of armature. So, ito yon, yung 1,200 RPM. Sulat lang natin, 1,200 RPM. So, sa Z, ang given natin sa Z, yan yung ating number of conductors. So, given natin, ito, 500 conductors. So, 500 conductors. 500, sulat natin. Yung A naman natin, yan yung number of armature current paths. So, ang hinahanap dito sa A na to is yung lap winding. Pag lap winding, ibig sabihin yan, yung number of poles at number of parallel paths ay equal. So, ilalagay lang natin dito is number 4. So, yan. I-substitute na ngayon natin dito sa ating given formula. So, sa-substitute ko na mga kapatid. So, EG is equals to P, number of poles, 4 multiplied by flux per pole, 1 times 10 raised to 6. Tapos, multiply natin sa N. Ano ba yung N natin? 1,200 RPM. So, ano ba yung Z natin? Is 500, yung number of conductors. All over sa ating 60 multiplied by 4 times 10 raised to 8. So, ita-type lang natin yan sa ating calculator at makukuha na natin yung ating EG. So, type natin 4 multiplied by 1 times 10 raised to 6 multiplied by 1 to multiplied by 500 multiplied by 60 times 4 60 times 4 natin times 4 times 10 raised to 8. So ayun, nakuha natin is 100 volts. Ito na yung sagot natin sa ating letter A, lap winding. So, kaya voltage yung sign yan kasi average voltage yung ating nahanap. So, therefore, 100 volts. So, sa B naman tayo. Yung B naman natin, so, dako tayo sa B. Ang B naman natin, ang nahanap dito is yung ating wave winding. Ano daw yung generated voltage sa ating wave winding? So, ayan. So, ito yung B. So, using this formula, EG is equals to P, T, and Z all over 60 A times 10 raised to 8. Substitute lang natin yung ating mga given. So, sulat mo natin yung given natin dito. Pag wave winding pala, yung laging ano yan, laging 2 yung kanyang parallel paths. So, yan. Gagamitin natin is 2 sa A. So, okay. Yun lang yung ating mababago dyan, yung parallel path. So, given, sulat mo natin given, EG, yun nga yung question mark, dahil yun yung hinahanap natin. P is equals to 4. T is equals to 1 times 10 raised to 6. Tapos, N is equals to 1,200 RPM. Tapos, Z, equal yan sa ating 500 conductors. Tapos, yung A natin is equals to 2 nga dahil wave winding. So, substituting sa formula na to, na yan, so, kopyahin lang natin itong nasa taas, papalitan lang natin itong parallel paths. So, EG is equals to 4, 1 times 10 raised to 6, 1 to 500 all over 60 times 2 times 10 raised to 8. So, yan. Ito-type lang natin siya sa ating calculator. So, typing. Wait, babinura ko pa atin. So, typing 4 times 1 times 10 raised to 6 multiplied by 1,200 RPM 500 all over 60
2 multiplied by 2 times 10 raised to 8. So, ayan. Ang nakuha natin is 200 volts. So, ayan yung ating sagot sa ating nahanap na tanong. So, ang tanong ang hinahanap niya, find the average voltage generated between brushes for A, lap winding. Lap winding is 100 volts. So, 100 volts para sa lap winding. So, makikita natin, 100 volts. Ito, makikita natin yung 100 volts. Tapos, sa wave winding naman, ang nakuha nating voltage is 200 volts. So, makikita nyo, and 200 volts. So, ito yung, ganito natin isolve yung ating problem 1. So, ito yung given nating formula. Ito yung given nating formula, which is EG is equals to PT and Z all over 68 times 10 raised to 8. So, ayan, substitute lang natin. Lagi natin tatandaan, susulat natin yung mga given para madali na lang natin i-substitute sa given formula. So, yun. Maraming salamat. Ito yung ating number 1. So, next na tayo sa isa pang problem. So, dito naman tayo mga kaibigan sa problem number 2. So, sabi dito, a short shunt compound generator has a full load current of 60 ampere. If the series resistance is 0.04 ohms and a diverter carries 24 ampere, what is the diverter resistance? So, ang hinahanap dito mga kaibigan, itong resistance na RD. So, susulat muna natin yung given. So, ang given dyan is yung ating IL, which is full load current, is equivalent to 60. So, ang ating IL is equal yan sa 60 ampere. So, ang ating given pa natin dito is yung ating ID. Ano ba yung ating ID? Yan yung ating 24 ampere, which is the current, the series field current. So, yan yung ating ID. Yan yung ating 24 ampere. So, ID is equals to 24 ampere. So, next, ano pa ba yung given natin yan? So, itong series field resistance natin, itong RSE. So, yung ating RSE is equal yan sa 0.04 ohms. 0.04 ohms yung ating RSE. So, ang hinahanap ngayon sa atin, itong RD, o yung resistance natin, diverter resistance. So, given yung tatlong value, so we are going to solve na. So, using the series field current, o yung using the Kirchhoff's current law, KCL. So, pag short shunt, ISE is equals to IL. So, yan, pag short shunt. So sa short shunt, meron siyang formula, o Kirchhoff's current law. So, meron niyang summation of forces in is equal summation of forces out. So, magbe-base tayo sa formula to. So, this will be IA. Magna-node A tayo dito. Ano ba yung pumasok? So, IA lang. Ang lumabas is ISH tsaka IL. So, ISH plus IL. So, yan. So, using this formula as base, so solve natin ngayon yung ating ISE. So, itong IS. So, paano yan? So, okay. So, IL, solving na tayo for, ito na yung solution na, solving for RD na tayo. So, IL is equals yan sa ID plus IS. So, denote natin as ISE. So, ISE. So, therefore, substitute the given value of IL. Ano ba yung itong IL natin is 60 ampere. This would be A lang, kahit A lang. So, 60 ampere. So, equals ngayon yan sa ID. Ano ba yung ID natin? 24 ampere. So, 24 A na lang plus ISE.
So, ang hinahanap natin dito, mga kapatid, is ISE. So, i-transpose natin yung 24 ampere sa kabila. Magiging 60 minus 24 ampere. So, pag na-transpose na natin, equal yan sa ISE. So, i-compute din na natin. So, 60 minus 24. So, meron tayong, yung ISE natin, is equal yan sa 36 ampere. So, meron na tayong ISE. So, masosolve na ngayon natin yung ating RD. So, paano natin masosolve yung ating RD? So, BD. So, dito tayo punta dito. So, yung RD tsaka ID equal yan sa BD para maging volts. So, ito namang BSE equal naman yan sa ISE tsaka RSE para maging volts nga. So, pagkayari niyan, ilagay lang natin itong dalawa. So, RD is equals yan sa ISE, RSE. So, parang ganito lang yan. BD is equals to BSE. Okay? So, i-substitute na natin yung ating mga nakuhang value para ma-solve natin itong RD. Kaya sinolve natin si ISE para ma-solve natin itong RD kasi meron siyang pwesto dito, si ISE. So, substituting the given values, ano ba yung ID natin? ID is 24 ampere. So, yung RD natin, yun nga yung hinahanap natin. So, RD is equal yan sa ISE natin is 36 ampere. Tsaka sa multiply natin yan sa ating RSE. Ano ba yung RSE natin? Ito yung RSE natin, 0.04. So, 24 ampere RD is equals to 36 ampere. RSE 0.04. So konting konting algebra lang para makuha natin si RD. I-divide natin si 24 dito para makancel siya. Okay? So, 24 ampere. Cancel. 24. So, this would be RD is equals to 36 ampere. 0.04 ohms. Ohms yan, mga kapatid. Multiplied by 24 ampere. So, maka-cancel yung ampere. Ohms na lang yung ating. So, RD, yung resistance natin, computing na natin, mga kaibigan. 36 times 0.04. Yan. So, yan ang sagot natin. Ang sagot natin is 0.06 ohms. Ito yung ating diverter resistance natin. So, dito siya nakalagay. So, ito yung RD natin is equals to 0.06 ohms. So, lagi nating tatandaan yung ating KCL. KCL is Kirchhoff's current law. So, summation of forces in is equals to summation of forces out. So, gagamitin natin itong formula na to. So, ginaya natin siya. Dito, IL, ano ba yung current na lumabas? ID tsaka ISE. So, kaya na IL is equals to ID plus ISE. So, napunta tayo sa, yung IL, sinubstitute lang natin value, nakuha natin sa ISE. Kung nakuha natin sa ISE, masosolve na natin si RD kasi kumpleto na yung ating tatlong variables. Meron na silang corresponding value. Kaya na-solve na natin si RD. So, yun lang mga kaibigan. Tapos na po tayo sa number 2. So, problem number 3 naman tayo mga kaibigan. So, ang tanong sa problem 3, a short shunt compound generator has
a shunt field resistance of 77 ohms, a series field resistance of 0.08 ohms, a commutating pole winding resistance of 0.005 ohms, and an armature resistance including brushes 0.02 ohms. So when the armature current is 128 ampere, the generated EMF is 234.2 volts. Calculate the power delivered to a load. So ang pinapahanap sa atin dito is power. So para ma-solve natin yung power, simulan natin sa pagsulat ng ating mga given. So given. Ano ba yung mga given natin diyan? So yung ating RF, sabi dito, shunt field resistance. Pag sinabing shunt field resistance, automatic itong nasa left side natin. So, lagay natin. So, RF is equals to 77 ohms. So, punta naman tayo sa a series field resistance. Pag sinabing series field, yun yung RSE. So, yung RSE natin, yung resistance is RSE is equals to 0.008. So, adjust lang natin konti. Ayan. So, ang next natin is a commutating pole winding resistance of 0.005. So, commutating pole winding resistance RC. Ito yung ating RC. Dito yung RC is equals to 0.005 ohms. Ohms din to. So, next, ano pa yung given natin dito? So, meron din tayong RA. So, an armature resistance including brushes. So, armature resistance. So, ito yung RA natin. RA is equals to 0.02 na ohms. So, ano pa? Meron din tayong IA. Sabi dito, ang IA natin, when armature current is 128 ampere. So, yun yung ating IA, 128A. So, tapos, yung AG natin is, yung EMF natin, yun yung 234. So, EG is equals to 234.2 volts. So, meron tayong formula sa power na P is equals to BL times sa ating current IL. Okay? So, ang next, para makuha natin yan, isolve muna natin yung mga ibang variables para magamit natin tong formula mamaya sa dulo. Kasi kukunin muna natin yung ibang mga variables. So, using KBL, Kirchhoff's volume law, kukunin natin yung mga voltage dito sa paikot. Sa loop. Maglo-loop tayo ng loop 1. Yan. So, ang lalabas dyan sa ating, so una, pumasok tayo sa EG. So, meron tayong positive EG. Tapos, meron tayong IA tsaka RA. Kasi volts yan, okay? Minus RA. IA pala. IA, RA. Tapos, meron tayong RC. So, RC. So, same lang din siguro ng current na dumadalo dyan. Kaya, minus IA, RC. So, ikot ulit. Meron tayong IR tsaka RSE. So, meron tayong minus IL, RSE. Yung IL natin, pag sa short shunt, equal lang yan sa ISE. Pwede natin itong ipalitan ng ISE. Pero IL yan. So, tapos, ikot-ikot, meron tayong terminal voltage, minus VT. Is equals to 0. So, ang gagawin lang natin mga kaigan is,
Sisimplify lang natin yung ating problem. So, ang hinahanap kasi natin is yung ating BT o terminal voltage. So, gagawin natin BT is equals yan sa ating EG. EG minus IA RA minus IA RC minus IL RSE. So, ayan na. So, pwede pa natin to i-simplify. Itong ating IA kasi pares lang may IA. So, ang kakalabasan na niyan, BT is equals to EG minus IA times RA plus RC. So, yun. Yun ang ating at ang susunod naman natin dyan is IL minus natin sa ating IL RSE. So, ayan. Substitute natin yung given value. So, EG. Ano yung EG natin? Meron tayong 234.2 volts minus meron tayong 128. Tapos, sa RARC, meron tayong 0. Ang RA natin is 0.02. So, ang RA natin is 0.02 plus RC na 0.005. Tapos, meron tayong minus IL. Ano ba yung IL natin? So, wala tayong IL. So, multiplied then. RSE natin is 0.008. Okay. BT is equals to, pagsamasamahin lang natin mga kalapatids. So, solve natin to. 234 minus 234.2 minus 128 times 0.02 plus 0.005 minus, ayan muna kasi wala naman tayong value ng IL, so ayan muna. So meron tayong 231 minus IL natin minus, unahin natin 0.08 IL. Yeah, so this would be served as our equation number 1 kasi wala tayong value ng IL. So to solve for IL, we need to use KCL, which is yun nga yung ating current, summation of current is equals to summation current out. So ang in lang natin dito is yung armature current. Equal yan sa ating ano ba IL plus ISH. So ayan. So ang value lang natin dito is 128 ampere is equals yan sa ating, wala tayong value ng IL tsaka IH. IL plus ISH. Hahanapin natin yan. So lipat natin. IL is equals to 128A plus minus na pala kasi nilipat natin. So minus ISH. Okay? So yan. So punta tayo dito. So ayan, para makuha natin so we're solving for ISH muna kasi yun yung kulang natin. So solving for ISH. So solving for ISH, ang una nating gagawin is ISH RSH equal yan sa IL RSE plus VT. So, ayan.
Kaya nakuha ko to kasi halimbawa maglagay tayo dito ng meron siyang ISH dito. ISH. So, nag-loop lang ako dyan, nag-loop. So, dininote ko to. Pwede natin kasi itong i-denote as BSH. BSH. I-equal yan sa ISH saka RSH. So, nag-loop ako dito. Ang dinaanan ng loop ko is BSH, RSE, IL, tapos itong ating BT. So, ayun, kaya nakuha tong ISH ko na to. So, yan, using this formula, i-manipulate lang natin. So, gagawin natin ISH. Meron tayong resistance na 77. May resistance na 77. Equal ngayon yan sa IL. So, ano ba yung IL natin? Yung IL natin is, ito, kung makikita nyo, IL is equals to 128 ampere minus ISH. So, isa-substitute ko lang siya dito sa IL dito. So, 128A minus ISH multiplied by RSE, 0. Ang RSE natin is 0.008 ohms. Okay? Plus BT. Okay. So, distribute natin to. So, by distributing ISH, 77 is equal ngayon yan sa pag 100, i-compute natin. Okay? 128 times 0.008. So, meron tayong 1.024. So, minus ngayon yan sa ating 0.008 ISH. Ayan o, kasi dinistribute lang. So, plus VT. So, ganito. Lilipat natin tong si 0.08 sa kabila. Kasi parehas silang may ISH. So, lipat lang natin siya. ISH 77 plus. Magpa-plus na yan kasi mag-change ng sign. 0.008 ISH is equal ngayon yan sa 1.024 plus BT. So, ganyan na. Okay? Pagplasin lang natin to. So, 77 plus 0.008. So, 77.008 ISH equal yan sa 1.024 VT. So, para makuha natin si ISH natin, yan. Okay? Divide natin siya sa 77.008. So, cancel. 0.008. Okay? So, ISH is equal sa 1.024 VT all over 77.008. So, pag nakuha natin to, ang gagawin natin, i-substitute na natin siya sa ating formula na to. Itong formula natin na substitute natin siya dito sa IA. Substitute natin siya sa IA is equals to IL plus ISH. So, ginawa natin to kaninang IL is equals to IA minus ISH. So, by substituting 128 minus 1, by substituting this answer, this ISH, from this ISH, we will get 1.024 plus VT all over 77.008. So, IL yan. So, this would be our equation 2. Q2. Okay? So, this would be our equation 2. IL. So, after that, isa-substitute lang natin yung ating equation 2 sa ating equation 1, which is this. So, okay, substituting VT is equals to
231 minus 0.008 IL. Multiply natin siya sa IL. Anong IL natin is 128 minus 1.024 plus VT all over 77.008. May point yun. Okay? So, ayan na siya. So, rewrite natin para mas malinaw. VT, nakikita pa ba? Ayan, nakikita pa. So, VT is equals yan sa ating 231 minus 0.008, 128 minus 1.024 plus VT all over 77.008. Okay, yan. So, ang gagawin ko po, isi-shift solve ko na lang po yan sa aking calculator para makuha ko yung value ng aking terminal voltage. So, okay. Inputting alpha x alpha equals alpha x alpha equals 231 minus 0.008 parenthesis 128 minus 1.024 plus x all over 77.008. So, yan. So, ayan, shift solve. Ayun, meron akong 230 volts. Okay. Meron akong 230 volts. So, hindi pa tapos yan. Kukunin pa natin yung ating IL. IL dito para dito. Okay. Lilipat lang tayo ng papel. Kuha lang tayo ng spare na papel. So, meron na tayong value ng voltage. So, we are now solving for IL. So, solving for IL using the equation 1, VT is equals to 231 minus 0.008 IL. So, gagawin natin dyan is ma-manipulate lang natin tong equation para ma-substitute natin yung mga value. So, since we have ililipat natin si 231 maging 231 minus VT is equals ngayon yan sa 0.008 IL. So, divide both sides by 0.08. Cancel. 008. Okay, so we have IL is equals sa 231 minus terminal voltage over 0.008. So, given, so at VT is equals to, ano yung nakuha nating voltage? 230 volts. So, i-substitute natin siya sa VT para makuha natin si IL. So solving for IL, 231 minus 230 volts all over 0.008 IL, we have 231 minus 230 all over 0.008 equal ngayon yan sa 125 amperes. Amperes equal yan. So we have our VT and IL. So this would also be denoted by BL.
equal lang din yan sa BL, load voltage. So, solving for power na tayo. So, solving for power. So, ang ating formula for power is P is equals to VL times IL. So, substituting the given values, P is equals to, ano yung VL natin? Ang VL natin is 230 volts. 230 volts. Multiply lang natin yan sa IL is 125 amperes. So, equal yan. So, 230 times 125, we have 28,750 watts. So, i-convert ngayon natin yan sa, since naka-kilowatts yung ating ano, so, kunin din natin yung ating kilowatts. So, ito ang sagot natin sa watts. Convert lang natin siya sa kilowatts. So, 28,750. Pagka i-convert natin sa kilowatts, i-over lang na yan. 1 watts is equals to 0.001 na kilowatts. So, okay, iba inputting it. 28,750 times natin sa 0.001. We have 28.75 kilowatts. So, ito na yung ating final answer. Ito yung power ng ating generator. So, kaya kung pag mag-convert tayo, kung ano yung kakancelin natin, yun nasa baba. Kung saan natin siya dadalhin, ito yung nasa taas. So, kaya pagka watts, 28,750. Pagka naman kilowatts is 28.75. So, ito yung ating sagot. So, ayan, kita nyo. Gumamit po ako dito ng KBL tsaka KCL. Para po makompute, mag-come up po ako sa ganitong solution. So, ayun. Sana po naintindihan natin yung aking ginawang pagsosolve. So, yun lang po. So, next tayo sa number 4. So, hello. So, for last number po tayo. So, a 5 kilowatts, 120 compound generator has an armature resistance of 0.23 ohms. A series field resistance of 0.04 ohm. And shunt field resistance of 57.5 ohms. Assuming a long shunt connection and a voltage drop at the brushes of 2 volts, calculate the generated EMF at full load. So, bago tayo magsimula, ang hinahanap sa atin is EG, yung ating EMF. So, paano masolve yun? So, isulat muna natin yung given natin. Lagi tayong magsusulat ng given muna bago natin isolve para madali natin mahahanap kung ano nga ba yung value para sa variable na yan. So, power, we have power 5 kilowatts. Meron tayong given voltage na 120 volts. Tapos, meron tayong, sabi dito, armature resistance. Meron tayong RA na is equal sa 0.23 ohms. So, dito natin lagay yung RA. Is equals to 0.23. Tapos, a series field resistance, meron tayong RSE is equals to 0.04. RSE is equals yan sa ating 0.04 ohms. So, susunod natin na value, ano ba yung given dito? For shunt field resistance. So, meron tayong shunt field resistance. RSH 57.5 ohms. Itong ating RF is equals to 57.5 ohms. So, next tayo dyan. So, ano pa ba?
assuming long shunt, meron tayong VVC. So, meron tayong voltage sa brushes na 2 volts. So, okay. So, paano ba natin yan isa-solve? So, using yung ating KBL loop. Maglo-loop ulit tayo. At loop number 1. So, loop number 1. So, iikot. So, we have EG. Itong EG, positive siya kasi positive yung yung lumabas. So, this would EG equal ngayon yan sa ating IA tsaka RA. So, negative. So, minus IA RA minus IARA, tapos ano pa ba yung dadaanan? RSE tsaka ating ISE. So ating RSE is minus yan sa ISE RSE. So ano pa? So we have voltage, terminal voltage minus VT is equals to 0. So, yung ISE, pag long shunt generator, ang equal yan sa IA. So, lagay natin, IA is equals to ISE. So, okay, IA. So, rewrite lang natin, EG minus IARA minus IA RSE minus VT. So, since EG yung ating hinahanap, so, okay, transpose sa kabila yung iba, magiging ano yan. Simulan natin sa volts. Okay, EG is equals sa ating V. Ano ba? Sa ating VT. Tapos, IA. Pwede natin itong i-factor. Kasi pare silang may IA. So, magiging minus IA multiplied by RA minus plus na siya RSE. So, ayan. So, ang gagawin natin ngayon, i-substitute lang natin yung ating given value. So, EG, we have EG equals sa 120 volts plus minus IA. Wala tayong IA. Tapos, ang RA natin is 0.23 ohms. Plus, RSE natin is equals to 0.04 ohms din. So, pagsamahin lang natin to. So, we have 0.23 plus 0.04. We have 0.27. So, EG is equals sa 120 volts minus IA multiplied sa 0.27. So, ito yung ating equation number 1. So, gagamit tayo ng KCL kasi wala tayong value ng IA. Para malaman natin yung value ng IA. So, ang formula ng KCL, mag-node tayo, node A. Ito yung node A. Meron siyang IA pumasok. Ito lang yung IA lumabas. Yung ISH natin, tsaka IL. So, IA is equal sa IL plus ISH. Pasensya na po. ISH. So, we are now solving for IL. So, we are solving for IL. We have solving for IL na tayo. So, we are solving for IL. So, solve din natin si ISH kasi wala din tayong value ni ISH. So, solve muna natin si IL. So, para ma-solve si IL,
Di ba may formula tayo ng power na P O is equals to VL IL. So, since we have the given power and voltage, masasolve natin si IL. Manipulate lang natin to. Divide lang natin siya sa BL. So, IL equals sa power over voltage. Terminal voltage. So, i-convert muna natin yung ating 5 kilowatts sa watts kasi kilowatts kasi to ano to yung VL natin is voltage, so kailangan naka-watts to. So given yung ating 5 kilowatts for power, ika-times lang natin siya sa 1,000 kasi watts yan. Cancel natin yung kilowatts, so we have 5,000 watts. So substitute. So, power 5,000 all over BL. Anong BL natin? Is 120 volts. So, IL, ang IL natin is equals to 5,000 over 120 volts is equals to 41.67. Yan, okay? Is equals yan, magiging ampere na. Is equals yan sa 41.67 ampere. So, this would be our IL. So, we are now solving for ISH. Kailangan natin si ISH. So, we are solving for ISH. Solving for ISH. Para ma-solve natin si IA. So, solving for ISH, meron tayo, maglo-loop ulit tayo. O sa isang malaking loop na to, pag nag-loop tayo na pag ganito, ang dadaanan lang niya na mga volt, ng mga current dyan, nadadaan yung mga voltage dyan, is yung ISH tsaka RSH, tapos yung ating VT. So, negative yung sign natin dito, positive. So, kaya minus VT to. VT is equals to 0. So, ayun. So, dito, siyempre may current, meron din siyang RSH dyan. Yun nga yung ating kaya makahanap natin. Kaya, sabi ko, may dadaanan ng mga voltage kasi ang equivalent ng voltage is ISH at RSH para maging volts yung unit. So, andito na tayo sa ISH, RH minus is equals to 0. So, ang gagawin lang natin is imamanipulate lang natin itong formula natin na to. So, ang hinahanap natin is ISH. I-isolate natin si ISH. So, paano natin gagawin yon? Paano natin i-isolate si ISH? So, una, ililipat lang natin si ating ISH, RSH, lilipat lang natin si voltage. So, positive volts na VT. So, yan. Pag ganito na yung ating setup, pwede na nating i-cancel si RSH. Ayan. Cancel. So, dito, sa diagram na to, ang RSH natin is 57.5. So, ISH is equal sa VT. Ang voltage natin is 120 all over 57.5 ohms. So, ayan. So, pag sinolve natin yan, 120 all over 57.5. So, meron tayong 2.086 amperes. So, ayan. Meron na tayong ISH. Meron tayong ISH at saka meron na tayong IL. So, masosolve na natin si IA. So, solving for IA na tayo. IA. So, IA is equals yan sa IL plus ISH. Pagpaplasin lang natin para makuha sa IA. So, IA. IL natin is 41.67 plus 2.086. So,
IA, ang IA natin is equals yan sa, teka lang, i-calculate natin. 41.67 plus 2.86. So, meron tayong 2.086 pala. 2.086. Okay? So, we have 43.756 ampere. Okay? Bakit ampere? Kasi parehas ampere yung ano niya, unit niya. Current kasi to. Pag current, ang unit natin is ampere. So, we can solve na EG. Masasolve na natin si ating EG. Substitute lang natin yung value ng IA natin dito sa ating equation 1. So, equation 1, substituting to equation 1. So, ang equation 1 natin is EG is equals to 120 volts minus IA 0.27. So, substituting EG is equals to 120 volts minus 43.756 multiplied by 0.27. So, ayan. So, compute lang natin. EG is equals to... teka lang. So, gagawin pala, positive to, positive. Kasi nilipat na nga pala natin siya kanina. So, pag tinranspose natin, mag-iba ng sign. Kaya magiging positive to. Positive to, guys. So, ayan. Nilipat natin dito. VT. Nilipat din natin si IA, RA. Kaya positive yan. Kaya dito, positive. Kaya, solving for EG, 120 plus 43.756 times 0.27. So we have 131.81412 volts. So, ito yung ating EMF. Ipa-plus natin dito yung ating voltage drop. So, gagawin natin EG plus voltage sa brushes. So, pa-plus lang natin. So, EG natin is equals yan sa 131.81 plus 2. So, EG is equals to 131.81 plus 2. So, we have 133.81 volts. So, ito na yung final answer natin. Final answer na natin to. So, ayun. Dito sa part na to, positive talaga to kasi itinranspose nga natin yung ating VT. VT, transpose din natin RA, RSE. Kaya positive talaga to. So, ito, ang ating final answer is 133.81 volts. So, yun lamang po. Maraming salamat.